Okay, hello guys! So, today, gagamitin na natin ang ating Xiaomi air fryer. And yung lulutuin natin for today is fish. So, since bago ang ating air fryer, nilinisin ko muna tong yung fryer. And i-preheat natin siya for 6 minutes. Okay? Ang gagamitin ko sa paglilinis ng ating fryer is just wet na tissue. Ninagyan ko lang siya ng tap water. Ayan, pupunasan ko lang. Ayan, so tapos ko na siyang punasan and pinunasan ko na din itong baking tray bracket. So, ipapasok ko na siya. Sorry. So, 220 volts po ito. So, now, dahil nalinisan natin ang ating fryer, i-preheat na natin siya for 6 minutes. For 6 minutes at 200 degrees Celsius. Make sure lang po na nakasarado ang ating fryer kasi kanina hindi siya umilaw dahil nakabukas po pala. So now, tinulak ko siya. Ngayon, yan, ma-under na siya. Okay, so done na po siya mag-preheat. By the way, important reminder, kailangan may enough space po si air fryer sa other na object na nasa kitchen ninyo kasi dahil umiinit po siya. Ayan, so now, yan, nakita nyo ba yung uso? So now, ipapasok na natin ang ating mga fish. Nilagay ko na po yung mga isda. So, ngayon, 3 lang po yung kasha sa 4 liters na Xiaomi. Nalagyan ko siya ng konting oil. Yan, so nakalagay dito 10 minutes at 200 degrees Celsius pag isda. So, 200 degrees Celsius, 10 minutes. Okay. Ayan, so after 10 minutes, ito na po yung itsura ng ating minutong fish. Using Xiaomi air fryer.